Hello guys, so bago lang ko nagkuha ani nga sakyanan gikan sa ayuhanan kay ang aircon wala na ni bugnaw. So dito ko sa Suong, dali sa Lapu-Lapu City. Pag Sabado akong gipa-check dayon ilang na kuan nga leak. Okay kwarta man. Pero gisultihan ko nila pila kung magastuhan barato ra sila. Dayon karon bugnaw na sa kaayo. Bugnaw sa kayo kasi nila ni wala gi full gani ko nagwan-wan na sad pero bugnaw siya kayo. So okay kayo ilahang service, no, gibilin rin ako dayon ibalik na ko pagkahapon karon okay kayo bugnaw na kayo ang aircon. So sa kadong mga nangita o gayuhanan ng aircon diri sa Inganyo, Mactan, sakyanan ng aircon na nay sa Suong, suwayin ninyo kaning ninyo makita diya sa kwan nana sila sa Suong. Dapat lagi sila sa daan. Dali ra kayo nyo. I-search lang namin yung nakita. Bye.